Ikaw ang gagana na rin. Ni Lola. Hindi kayo na iyon. Lola, sorry. Baby, yun o. Tulungan mo si Daddy mag-open ng box. Yun, dun muna. Wow! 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 Open the box. Oh, clap your hands. Clap, clap, clap. Clap, baby, clap. Wow, ang dami naman. Ay, wow. Wow naman. Tape malaking na. Tape mo, Ben. Wow! Wow! Ganda naman! Kaya pala talaga pinahabol ni Lola eh. Ang dami naman ng dress. Wow! Ay, ganda naman. Ito pa. Ano to? Wow! Tayo. Tingnan mo! Ang gaganda! Wow! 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 Kahawin mo mga lamig niya. Ay, ang cute-cute naman ng skirt! Wow! Ah, my... Wow! Ang kiminginay naman ng bebe. Ay, wow! Nakadaya mo naman suot sa birthday mo. Tayo mo. Kahit oras-oras yata mag... Ayun na yun, wow! Asya, no. Ayan, nasa kay mami na yan. Ito pa. Wow, baby! Ano? Wow! Ano? Ano to? May kwan? May... Baby, Ano? oh. Baby! Ay, naku na. Bel! Wow! Ang dami naman! Don't cry! Sana. Wow! Dami. Ang dami! Dala ay. Kasi nakita niyo yung mga Hello Kitty eh. Hi! Daddy!